Hi guys! Today magluluto po tayo ng ginataang munggo. So ito na po yung mga ingredients, yung beans, glutinous rice, sugar, then coconut milk. I just use this brand po since wala pong mabibiling mga fresh coconut sa panahon ngayon. Ito po, nalinisan na po siya, so ready to cook na po. Let's go! So ito po, tutustahin po muna natin yung munggo. Tustahin lang po siya hanggang mag-golden brown. Ready na po yung ating munggo. Palalangin lang po siya para mamaya po dudurugin natin siya. Ayan. Ayan po muna natin. Lumamig. So, malamig na po yung munggo natin. Ready na po natin i-toast. So, gagamit po tayo ng blender. Lagay po natin siya para po may blend na natin. Yan, gagamit po tayo ng blender para mag-grind po siya. Gagamit po tayo ng blender. Pero wag naman po masyadong yung slide lang po. Kayo na pong bahalang mag-adjust. Okay, ilagay na po natin yung coconut milk. Ayan. Ayan, ilagay na po natin yung coconut milk. Antayin lang po natin kumulo ng konti. Tapos lalagay na po natin yung glutinous rice at saka yung munggo. Halo-halo lang po siya para hindi po siya lumipot. Kumukulo na po siya. Na pwede nang ihalo yung ating rice. Tsaka yung ating munggo. Halo-halo lang po siya para hindi po siya dumikit dito sa kasirola. Takpan din po natin para mabilis siya maluto. Hindi pa po siya masyadong luto. Kung hindi pa po naluluto yung malagkit, pwede pong magdagdag ng tubig para hindi po siya masunog. Pwede na pong ihalo yung sugar. Yan. Mix lang po.
Dagdagan din po ng 1 pinch of salt para po may konting halo. Ito lang po siya konti sa lid. There. Pwede na po siya. Ang ating ginataang munggo. Yan, titikman na po natin siya. Tapos na po yung ating ginataang munggo. Yan, tama lang yung lasa niya. Meron din po tayong lemon juice. Nagpakulo po ako ng lemon para healthy. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you!